Good morning, Dabarkads. Nandito na naman po tayo dito sa shop ng furniture. So ngayon na mag-DIY naman po tayo ngayon, gagawa tayo ng tinatawag na kuna. Kung familiar po sa inyo, yung kuna na ginagamit para sa baby, no? Once na lumalaki na siya, mga 2 to 3 months or pataas, siyempre kailangan na ng baby yan. So ngayon, kung nakikita ninyo yung mga rita-ritaso natin mga kahoy dito, ito yung i-DIY natin. Kukuha tayo ng mga kahoy na mga rita-ritaso, yun yung i-assemble natin by size, no? Yun ang tinatawag na kuna. Kaya ayun, abangan ninyo. Gagawin ko ngayon. Bago ang lahat, siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe kayong mga baguhan dyan. Maraming salamat nga pala. Shoutout sa mga sumusuporta sa mga video natin. So, nagpapasalamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo. Kaya tara, samahan niyo ako. Ito yung mga napili kong mga kahoy na pwede natin i-DIY. Gagawa tayo na tayo ng kuna gawa sa kahoy. Hello everyone, welcome back po sa aming channel. Today's video, ayun nga katulad na sinabi ni partner, gagawa nga po siya ng kuna para kay AJ. Gusto ko sanang tumulong na gawin niyan dahil alam naman ninyo na mahilig din po ako mag-DIY. Happiness ko po ang DIY. Sa katunayan, meron din po akong dini-DIY na kuna. Ilalagay ko yung link dyan sa description para sa mga gustong manood. So ayun nga po, explain ko na lang kung anong gamit namin, anong klaseng gamit namin mga kahoy dyan. So yung mga kahoy namin ay mga antique po. Ang ibig sabihin ng mga antique, sila yung mga sinaunang kahoy na may mga edad na, kaedad sila ng ating mga bayani. Buhay na sila, tayo hindi pa. So ayun. So ayun, yung mga kahoy po namin ay nanggagaling pa po sa mga sulok ng ating mga sulok ng Pilipinas, katulad po ng Isabela, sa iba, kung saan po meron pang mga antique na mga bahay kasi ang binibili po namin ay buong bahay or mga posting luma po. So ibig sabihin po ng mga antique na bahay ay yun po yung mga ginagamit namin para sa aming mga furniture. Quality po kami over quantity, mas inuuna po namin yung maging kalidad yung produkto kaysa paramihan ng paggawa pero wala naman po ito sa kalidad. Hindi po kami tumatangkilik sa mga fresh cut woods kasi gusto namin makatulong sa kalikasan. Yun po yung kagandahan sa mga antique. Hindi po natin kailangan pumutol ng mga kahoy para makagawa ng furniture. At yung mga antique po yan as is na sila kahit na hindi po sila inaanay or binubukbok. Ang kagandahan din ng mga antique kumpara sa mga fresh cut woods ay yung mga fresh kasi pag ginawa mo ng furniture yan, pwede pa siyang matuyo. Kaya kung mapapansin nyo, kung makakabili kayo ng mga fresh cut na mga furniture, yun yung mga umaalog-alog pa yung mga upuan ninyo kasi natutuyo pa yung kahoy. Kumbaga hindi pa siya talaga tuyong-tuyo. Pero yung kagandahan po ng mga antique woods ay tuyo na sila, as is na po sila. Kumbaga ganyan na talaga kasi na-preserve na po yung pagkakahoy nila. So ayun, kahit mabasa man sila, hindi rin po sila masisira. At gusto ko lang din ipaalam sa lahat na super proud na ako kay partner sa paggawa niyan. Katulad niyan, hindi na namin kailangan gumastos o bumili pa sa mga malls para magkaroon ng kuna si AJ. At ang kagandahan niyan ay matibay pa. At alam ko, paglaki ni AJ, makikita niyo itong video na to na magiging proud din siya. Mismong tatay niya ang gumawa ng kanyang kuna. Super proud lang din ako kasi first time niyang gawin yan. Wala po siyang mga idea about sa paggawa ng mga furniture. Pero ayan, sinestudy niya talaga para mabuo yan. Nakita ko, dinodrawing-drawing pa niya. Tapos maaga pa lang, nandyan na siya para mabuo niya yung kuna na yan. Umabot din ng ilang araw dahil nga wala naman siyang experience sa paggawa niyan. Umabot ng ilang araw bago niya mabuo yung kuna ni AJ. Pero ayan nga, eto at least kahit papano nabuo na niya. Ang pinakamaraming oras na ginugol niya dyan ay yung pagbuo ng mga gagamitin niyang mga kahoy. Katulad niyan, hindi po pare-parehas yung laki kasi nga pinagputulan lang niyan dun sa mga ibang furniture na ginawa nila. So mas maganda kasi kung gagawa ka ng furniture, gagamit ka yung malalaking kahoy kaagad. Pero dahil nga DIY lang at para mas makatipid, ang ginamit naming mga kahoy dyan ay yung mga pinagputulan lang yung mga maliliit. Kung mapapansin ninyo, ayan, pahirapan sa kanila yung paghanap ng mga kahoy at kailangan sukatan sila
tapos i-ayusin pa lahat yan. Kung mapapansin nyo din yung dalawa sa paligid niya, kung totoosin, pwede niya makatulong yan sa paggawa. Pero mas priority niya, mas gusto niya sana masanay talaga mag-isa. Kaya mas pinili niya buuin yung kuna ni AJ na siya lang. So, ayan. At least kahit papano, pagdating ng panahon, makikita ito ni AJ, mapapanood niya na super nag-effort ang kanyang tatay para sa kanyang kuna. Abangan din po ninyo yung isang ginagawa pa ni partner, gumawa siya ng table namin dito sa bahay. Diba sinabi ko naman noon na madami pa kami mga DIY na gagawin para dito sa bahay. So meron na rin siyang nagawang table at dalawang upuan para dito sa loob ng bahay. So pakiabangan nyo po yon. At marami pang mga ibang DIY na balak na gagawin si partner. Ang ingay ni AJ habang nag-voice record ako dito. So isama natin yung record niya para pag napanood niya to soon, ay maririnig din niya yung boses niya. O sige, salita ka. Salita! Ayan, katulad na nakikita niyo, pinapakinis ni partner yung mga kahoy. Kasi nga dahil mga antique yan, kumbaga dahil sa katagalan na parang naluluma na yung dating ng kahoy sa labas. Pero pag ang tawag dyan, basta meron silang ginagamit na machine para mapalinis ulit yung kahoy at makikita yung kagandahan ulit ng kahoy sa loob. Konti lang naman ang tatanggalin nila. Kumbaga yung parang mga nalumang kahoy lang sa labas. Pero pag yan na planer na lahat, ayun, makikita na naman yung kintab ng kahoy sa loob. Dito naman gumagamit ng machine si partner pagputol ng mga kahoy. Kasi nga mga antique, mas matitigas po yung kahoy kesa sa mga fresh cut woods. Ayan, gumagamit siya ng may sukat na din yung pangputol na yan, kumbaga parang idadaan lang niya sa makina tapos mapuputol na dun sa gusto niyang sukat. Ito naman yung proseso na pinapartner yung mga kahoy na gagamitin niya. Kung mapapansin nyo kasi hindi pantay-pantay yung pagkakinis ng mga kahoy. Pero yung nasa banda dito na okay na, ayan lahat yung mga ginawa niya dyan. Kumbaga parang na-planer niya lata lahat yan. Di ko sure kung yan yung tinatawag nila na pang-planer sa mga kahoy. Pero ayun nga, yan yung gamit na makina para mapakinis niya ng husto yung mga gagamitin niya para sa kuna ni AJ. Dito naman na hello, Dabber Cads. Kumusta kayo dyan? No? So, ako naman ngayon na magkukwento. Ayun nga, sinimulan ko na kung paano magbutas ng kahoy para doon sa crib. Kaya, ayun, sa totoo lang talaga nahihirapan ako magsalita ngayon. Na? Nahihirapan talaga ako at hindi ako sanay na mag-edit ng ganito. Ha? Sa totoo lang talaga, mga Dabber Cads. Kaya ngayon, ako magpapakatotoo na ako, sasabihin ko sa inyo ang totoo. Ha? Kaya ngayon, pinipilit ko yung sarili ko kung paano magsalita at mabuo lang ang video na ito. Kung totoosin talaga ako, hirap na hirap ako talaga. Ilang beses na akong take dito at ngayon hindi ko pa rin nabubuo. Kaya ngayon, sige, sisimulan ko na. Itatry ko lang mga Dabber Cads kung magugustuhan nyo pa itong video na itong panonoodin nyo, ha? O sige, eto na. Ayan. Kung makikita nyo sa video na yan, binubutas ko ng dahan-dahan hanggang sa magkaroon ng butas para lahat ng mga kahoy na naakin na putol na tag-isa-isa is mailagay ko yon. And then, siyempre, hindi naman ganun bilang isang nag-uumpisa at yun nga, nag-i-start ka pa lang. So, nagpo-practice, kika nga, no? Kaya hindi mo naman basta-basta mabubutas yan. Kumbaga, hindi mo naman talaga perfectong magagawa yung ginagawa natin. Una sa lahat, siyempre, hilig ko kung paano mag-DIY o gumawa. Oo, no? Tama. Hilig ko kaya talaga ang mag-DIY na yan. Kaya nga sinimulan ko at pinagigian ko, pinag-isipan ko mabuti kung paano ko mabubuo yung crib ni Baby AJ. Ayan, kung makikita nyo sa video, bawat pyesa na aking nabubuo, pinagsama-sama ko ito upang sa ganon, hindi ako malito o maligaw. Kasi lahat ng mga yan, may mga sukat talaga. No? Kaya, ayun, na-experience ko talagang sa simula, talagang napaka-hirap gumawa ng ganitong bagay. Kaya, pinagigian ko ito at tinapos ko at sa ganun, dito ko masusubok ang aking sarili. Kasi,
At syempre, ayun, napatunayan ko naman na kung paano ko masusubok ang aking sarili. Kaya pinagpatuloy at pinagpursigin ko kung paano gumawa ng crib. No? Ayun, kaya hopefully, matatapos na rin ang aking ginawang crib para kay Baby AJ. Kaya dito sa eksena na to, ngayon kukulayan ko naman yung aking ginawa. Siyempre sa video na hindi nyo nakita kung paano ko inassemble ito, kung paano ko binho. So, nagkaroon na lang ng shortcut dahil nga hindi ko na na-prepare yung camera natin or yung video kung paano natin i-assemble yung crib. Kaya ngayon, kung makikita nyo sa video na yan, halos na i-spray ko na siya ng sky blue, no? Hello, hi, Double Cuts. Kumusta po kayong lahat dyan? So, ayun, nandito na naman po tayo. Ngayong araw na ito, ipapaliwanag ko lang kung paano ko, kung bakit, kung ano yung dahilan, kung bakit gumawa ako ng sariling kuna ng aking anak sa sarili kong idea, no? Wala akong, una sa lahat, wala akong idea yung talagang size o yung sukat ng kuna na gagawin ko. Ako lang ang nag-invento nito, ako lang yung mismong sarili kong sukat kung paano ko pinutol-putol, dinivide yung kahoy na nakuha ko o napulot ko yung mga retaritaso doon sa shop, doon sa antique shop natin. Ngayon, yun ang naging dahilan. Kumbaga, naging practical lang naman tayo. Kumbaga, hindi na natin kinakailangan na bumili sa mall yung mamahaling kuna, no? Una sa lahat, syempre, bakit hindi kung mayroon tayong sapat na pambili? O, di ba? Yung sapat na pambili na, syempre, yung mga mamahaling, pwede rin naman yun. Kaso, yun nga lang, magiging practical tayo na kung maaaring pwede nating pwede tayo mag-create o gumawa ng isang crib para sa baby. Yun ang naging dahilan ko kung bakit gumawa ako ng crib sa sarili kong idea, no? Eto siya ngayon. Ngayong araw na ito, tuwang-tuwa ako, syempre masaya-masaya dahil yung pinagpaguran ko, pinagpawisan ko, yung mga, ika nga, dugot-pawis. Kasi ang dami kong mga nasugat dito. Kasi, alam mo yon, yung bagong nag-uumpisa ka palang na gumawa ng mga, na mga ganon. Tapos, hindi mo kasi maiwasan yung minsan na matusok ka sa karayo, matusok ka sa kahoy, yung mga tools na matutulis, matutalin, no? Siyempre, normal lang yun sa isang gumagawa ng isang ganyan klase, no? No? So, ngayon, tuwang-tuwa ako, syempre, lalo na yung partner ko, mami niya, na yun, finally, natapos na yung crib na ginawa ko doon sa shop. Kaya ngayon, sabi ko nga sa mama niya na gusto ko, ako ang unang-unang mag-iiga sa kanya doon, pagtulog na siya. Kaya ito siya ngayon. Diba? Ngayon,